DWILS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang kakulangan ba sa pag-iisip ay isang basihan para hindi ka maging isang mabuting magulang sa iyong anak? Hindi ba ito kayang puna ng puso na handang magbigay ng pagmamahal na hindi kayang ibigay ng isipan? Nabuhay tayo sa mundong napupuno ng mga taong bawat kibot mo, bawat kapintasan mo ay huhusgahan ka. Mga taong magsasabi sa iyo na hindi mo kayang gawin yan, hindi mo kayang ibigay yan, hindi mo pwedeng gawin yan. Mga taong walang ibang ginawa kundi ang limitahan ang kakayahan mo dahil binabase nila ito lahat sa nakikita ng kanilang mga mata kahit na hindi ka pa nila lubos na kakilala. Minsan nakatikim na rin ng panghuhusga ang mahal sa buhay ng ating letter sender na si Ana. Minsan sinira ng panghuhusga at panglilimita ang sana ay masaya nilang pagsasama ng kanyang nakagisnang ina. Handa ka bang makilala siya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, naalala ko pa nung unang araw ng klase namin noon bago ang taon ng pandemya. Nabunot ng aking guro ang aking index card. Ibig sabihin lang noon ay kailangan kong tumayo at magtungo sa harapan ng klase at doon ay magsimulang magpakilala tulad ng madalas na ginagawa ng lahat sa pagbubukas ng klase. Nanginginig akong naglakad papunta sa harapan. Pinagpapawisan ako habang isa-isang iniisip kung ano ang aking unang sasabihin. Paano ko nga ba ipapakilala ang aking sarili na maiintindihan at matatanggap nila? Uhusgahan ba nila ako kung sakaling mautal o magkamali ako? Bahala na. Noong nasa harapan na ako ay nakita ko ang bawat matang nakatingin sa akin at hinihintay ang pagbuka ng aking bibig. Napatingin ako sa aking guro at hindi ko alam kung ano ang kanyang iniisip. Gusto ko nang ibuka ang aking bibig para simulang sabihin ang aking pangalan. Pero bigla akong napahinto, Papa Dudut. Dahil samot-saring alaala sa kung sino ako ang biglang pumasok sa aking isipan. Sasabihin ko ba ito sa lahat? Ano ang dapat kong itago sa mga alaalang ito? Ano ang dapat kong ilahad sa kanila? Kinuyom ko ang aking mga kamay para pakalmahin ang aking sarili. Isang napakalaking pagsubok talaga para sa akin ang ipakilala ang sarili ko sa lahat at sabihin kung sino ako. Sino nga ba ako? Sisimulan ko sa aking pangalan. Ako po si Ana at samahan niyo akong balikan ang aking nakaraan para makilala ninyo ang sa aking kasalukuyan. Isa akong ampon. Tama po ang inyong pagkakarinig. Isa akong ampon ng isang taong may kakulangan sa pag-iisip. Siya ang aking naging nanay. Si Nanay Wengay. Bago ako dumating sa buhay niya ay kasama niya ang kanyang kapatid na si Tiang Tess. At pareho silang nangangalakal para may ipangkain sa araw-araw. Nakatira sa squatters area sa kanila ang pinakamaliit at pinakamarupok na bahay. Pero nagawa nilang pagtiyagaan. Bago ako dumating sa buhay ni Nanay Wengay ay may naging asawa na ito. Hindi ko napapangalanan pa. Alam nito ang kalagayan ni Nanay Wengay at inabuso niya yon. Kahit kulang-kulang sa pag-iisip si Nanay Wengay ay marunong naman itong magmahal. Nagawa nitong pagsilbihan at buhayin ang batugan nitong asawa. Inis na inis noon si Tiang Tess dahil hindi nito gusto ang lalaking yon. Dahil dagdag palamunin at alam naman niyang
hindi nito mahal si Nanay Wengay. Wala namang magawa si Tiang Tess noon kundi ang tanggapin na lamang ang lalaki dahil eto ang nagpapasaya noon kay Nanay Wengay. Hanggang isang araw, nabuntis nung lalaki si Nanay Wengay. Ang sabi ni Tiang Tess, tuwang-tuwa daw si Nanay Wengay dahil gusto nitong maging isang ina. Pero natatakot noon si Tiang Tess dahil hindi niya alam kung kakayanin ba ni Nanay Wengay ang maging isang ina dahil sa kanyang kalagayan. Pero sabi niya, andyan naman siya para tulungan si Nanay Wengay sa pagiging ina nito. Sa pagbubuntis ni Nanay Wengay, akala niya ay totoong magiging masaya na siya. Pero isang araw ay nag-uwi ng babae ang kanyang asawa. At doon ay may nangyari sa kanila noong babae sa harapan mismo ni Nanay Wengay. Gustong umalis noon ni Nanay Wengay pero sabi ng lalaki ay huwag daw. Manood daw siya hanggang matapos silang magniig ng babae niya. Iyak nang iyak si Nanay Wengay noon hanggang sa dumating mula sa pangangalakal si Tiang Tess at nakita niya ang ginagawang pambababoy ng lalaki. Galit na galit itong pinagsasampalang lalaki. Pinigilan ni Nanay Wengay si Tiang Tess sa kanyang ginagawa pero ayaw magpapigil ni Tiang Tess. Lahat ng galit nito sa lalaki ay binuhos niya sa pagsampal at pagsipa. Nang hindi na nakapagtimpi pa ang lalaki ay sinuntok nito si Tiang Tess at sa init ng ulo nito ay nasuntok din niya si Nanay Wengay sa tiyan. Ito ang naging dahilan para makunan si Nanay Wengay. Mula noon ay hindi na nagpakita pa ang lalaki at ang huling balita nila ay nagsama na sila noong babaeng inuwi nito sa bahay ni Nanay Wengay. Na-depress ng todo si Nanay Wengay sa pagkawala ng lalaki at lalong-lalo na ng kanyang sanang magiging anak. Ilang linggo itong halos hindi kumakain. Alalang-alala si Tiang Tess sa kanya dahil sobra na ang pamumutla at kapayatan nito. Sinubukan niyang kausapin ito para pagaanin ang loob niya. Kumain ka na naman, Ate Wengay. Kahit konti lang. Ayoko. Ayoko eh. Halos butot balat ka na eh. Yan ba ang gusto mong gawin sa sarili mo? Hayaan mo na ako. Wala akong kwenta. Huwag mong sabihin yan, ate. Nandito pa ako. Mahal kita. Kaya natin to. Wala na yung baby. Wala na. Alam ko. Hindi ko alam kung anong klaseng sakit yung nararamdaman mo ngayon pero lumaban ka. Lumaban ka para sa atin. Gusto ko mabuhay si baby. Di na mangyayari yon. Masama ba ako? Bakit kinuha baby sa akin? Kasi siguro ayaw na ni Lord na mahirapan yung si baby kapag… Bakit siya mahihirapan? Bait naman ako, diba? Oo, sobra. Pero kasi baka iniisip ni Lord na mahihirapan si baby sa kalagayan natin. Kasi di naman tayo mayaman. Baka di tayo makabili ng gatas o pagkain niya. Trabaho ako. Sisipag ako. Sisipag lagi ako para may gatas baby. Alam ko namang masipag ka. Mas masipag ka nga kaysa sa akin eh. Pero kasi baka hindi talaga para sa'yo si baby. Para kanino? Hindi ko alam. Bakit di mo alam? Ate Wengay, di ko nga alam. Huwag ka na ngang matigas ang ulot, kumain ka na lang. Pagod na ako sa pangangalakal eh. Tapos papasanin pa kita? Maawa ka rin naman sa akin. Sorry Ate Wengay, sorry. Di ko sinasadya. Pagod lang ako eh.
mamatay na lang ako para di ako pahirap sa'yo, Tess. Mamatay na lang ako. Huwag mong sabihin yan. Wag. Kailangan kita. Mahal kita. Lalaban tayo. Sasama na ako kay baby. Sasama ako kay baby. Tahan na. Sorry na. Dito ka lang. Kakayanin mo to. Kakayanin natin to. Ayon kay Tiang Tess, gabi-gabing araw naririnig si Nanay Wengay na nagdarasal ng malakas bago matulog. Laging nananalangin na sana ay bigyan pa siya ng isang baby na mamahalin at aalagaan niya. Nakaramdam ng lungkot si Tiang Tess tuwing naririnig niya ang mga dasal ni Nanay Wengay. Dahil alam niyang imposibleng matupad ang mga yon, pero hinahayaan na lamang niya ito. Ayaw niyang durugin ang pangarap ni Nanay Wengay na maging isang ina. At kung ito ang magiging dahilan para araw-araw piliin ni Nanay Wengay ang mabuhay, ay hahayaan niya ito. Hindi alam ni Tiang Tess na ang bawat gabi-gabing dasal ni Nanay ay magkakaroon ng katuparan. Dito na ako papasok sa buhay nila. Isang gabi, alalang-alala si Tiang Tess kung saan ba nagpunta si Nanay Wengay. 11:00 na ng gabi noon at wala nang dahilan para manatili si Nanay Wengay sa lansangan. Tapos na ang oras ng pangangalakal nila. Pero wala pa rin si Nanay Wengay. Lumabas na noon si Tiang Tess para ipagtanong-tanong si Nanay sa mga kapitbahay. Pero wala ni isa sa kanila ang nakakaalam kung nasaan nga ba ito. Walang nagawa si Tiang Tess kundi ang maghintay kay Nanay Wengay. Nagdasal na lamang ito na sana ay walang masamang nangyari dito. Alauna na ng madaling araw ay narinig na niya ang nagmamadaling pagkatok ni Nanay Wengay sa pinto ng kanilang bahay. Ate Wengay, dalian mo. Pumasok ka na dito sa loob. San ka? Tess! Teka, saan mo nakuha yung sanggol na yan? Diyos ko, ninakaw mo ba yan? Hindi Di ko nakaw to. Napulot ko. Saan mo naman napulot yan? Paano mo napulot yan basta? Wala bang nanay yan? Bakit mo naman kinuha kung… Gulo, dami mo tanong eh. Pulot ko nga baby na to sa kariton. Iyak-iyak to. Silip ko kariton. Hindi naman to inaalagaan ng mama niya. Subukan ko gisingin mama ni baby. Kaso ayaw gising. Kinuha ko na lang baby para ako na mag-alaga. Diyos ko, kinuha mo na lang basta? Sigurado ka bang di na gumigising yung nanay? Hindi ka ba nagsisinungaling? Di naman ako sinungaling, Tess. Alam mo naman yon. Diyos ko naman, Ate Wengay. Paano nangyari to? Kuha ko nga baby sa kariton. Ayaw na nga gising ng mama to, kaya kuha ko siya. Wawa naman baby eh. Maupo ka nga muna rito sa loob. Akin na to. Baby ko na to. Hindi pwede, Ate Wengay. Delikado yan. Baka may maghanap sa sanggol na yan. Sigurado hahanapin niya ng nanay niya. Wala hahanap, baby. Di na nga gising mama niya to. Ayaw talaga gising kahit kalabit ko ng malakas eh. Ay, mabait si Papa Jesus, Tess. Kasi sabi ko, gusto ko baby na bago. Yung baby na kapalit ng baby ko. Ate Wengay. Tapos ito kita ko. Bigay sa akin to ni Papa Jesus eh. Ate. Magiging bait ako na mama. Tatrabaho ako para may gatas baby.
Tapos, bili ako damit niya pag laki-laki na siya. Anong gusto mong ipangalan sa kanya? Gusto ko... Ana? Ana? Oo, kasi ganda baby na to eh. Bagay sa kanya, Ana. Kaya mo bang alagaan yan? Kaya ko. Basta kaya mo rin at tulong ka rin. Patingin nga ng baby Ana mo. Dahan-dahan ha, baka masaktan baby. Tahan na, wag iiyak. Ako ang tiyangtes mo. Ako, nanay. Nanay Wengay mo. At dito na nga ako pumasok sa buhay ni Nanay Wengay at Tia Tess. Itinuring nila akong para nilang anak. Nung una ay sinubukang hanapin ni Tiang Tess ang aking mga magulang. Hinanap din niya ang sinabi ni Nanay Wengay na kaniton kung saan niya ako nakuha. Para na rin makumpirma kung hindi ba talaga nagising ang sinabing nanay ko. Pero wala siyang nahanap o nabalita ang nanay na hindi na gumising at wala rin siyang nakitang kariton doon sa lugar kung saan daw ako nakuha ni Nanay Wengay. Bigo si Tiang Tess. Kaya naman siguro naisip niya na baka nga inadya ng pagkakataon na makita ako ni Nanay Wengay para maging parte na ng pamilya nila. Nagtulungan sila para mapalaki ako. Wala silang kaalam-alam sa pagpapalaki ng sanggol pero sinubukan nila ang lahat ng makakaya nila, lalo na si Nanay Wengay na nakatutok sa akin buong magdamag. Sinasama ako nito sa kanyang pangangalakal at hindi niya ako hinahayaang mawala sa paningin niya. Masyado na itong natroma sa pagkawala ng kanyang anak at ayaw na nitong maulit yon. Kahit kulang-kulang sa pag-iisip ang Nanay Wengay ko, naramdaman ko naman na buo ang pagmamahal nito habang lumalaki ako. Sinubukan akong palakihin at buhayin ni Nanay Wengay sa paraang alam niya. Ginagabayan lang siya ni Tiang Tess sa kung ano ang dapat gawin pero mas madalas na mas nasusunod si Nanay Wengay dahil gusto niya na siya talaga ang maging nanay sa akin. Ang sabi ni Tiang Tess noon ay laging napupuyat si Nanay Wengay dahil sa akin. Para ipagtimpla ko ng gatas at madalas sumasama ang aking tiyan dahil hindi matansya ni Nanay Wengay ang gatas na ilalagay sa aking feeding bottle. Pero nang tumagal ay natutunan naman niya. Maagang gumigising si Nanay Wengay para kumustahin at kargahin ako. At tuwang-tuwa siya sa akin kahit madalas ay wala itong tulog. Ganado rin daw itong lumabas para mangalakal para may maiuwing pambili ng mga kailangan ko. Natutuwa si Tiang Tess na nakikita si nanay ng ganito. Alam ni Tiang Tess na gusto talagang maging mabuting ina ni Nanay Wengay sa akin. Kaya nagtiwala ito na mapapalaki niya ako ng maayos. Sa pangangalakal ng basura ni Nanay Wengay, madalas itong makapulot ng mga sirang laruan na pinagsawaan at itinapon na. Tuwang-tuwa si nanay noon kapag nakakahagilap ng mga ganito. Madalas sirang trak-trakan o kaya ay manika na kinalbo at sinulatan ng marker ang mukha. Inuuwi niya ang mga yon at hinuhugasan ng maigi bago ibalot sa dyaryo para iabot sa akin at kunwari ay magmukhang regalo galing sa kanya. Noong musmus pa lamang ako ay tuwang-tuwa na ako sa ganito. Hindi ko alam na napulot lamang pala ni Nanay Wengay ang mga yon. Hindi lamang mga laruan ang madalas na mapulot ni nanay, kundi pati na rin mga pagkain. Yung mga tira-tirang pagkain na nakikita niya kung saan-saan ay inuuwi rin niya para ipakain sa akin. Yung mga nakagatang burger, mga hindi naubos na fried chicken at soft drinks. Basta kahit na anong pagkain na sa tingin niya ay magugustuhan ko ay inuuwi niya. Na naging dahilan para mapahamak ako. Kain mo ito, Ana. Ano po yan, Nay?
pagkain to, Ana. Masarap to, Ana. Nakita ko sa dyan sa iba na kain nila to eh. Nay, bakit po parang mabaho? Hindi. Ganyan amoy talaga niyan, anak. Baka po sumakit na naman ng tiyan ko dito, Nay, ah. Hindi, Ana, hindi. Hinugasan naman ni nanay yan eh, bago ko ibigay sa'yo. Malinis yan, Ana. Malinis. Mukha naman pong masarap, Nay. Pag gusto mo pag ganyan, hanap ulit ako. Marami ganyan dun sa malapit bilihan tubig, Ana. Marami ganyan. Opo, kuha po kayo sa susunod para mabigyan din po si Chang Tess, ha? Oo, Ana. Kuha ko marami sa susunod. Ana. Tsaka kayo rin po, dapat may kainin din po kayo. Ayos lang ako. Ana, basta kita masaya, marami kinakain. Salamat po, Nay. Oo, kainin mo na yan. Para busog, Ana. Sige po. Hindi ko makakalimutan ang pagkakataon na yon, Papa Dudut. Bata pa ako noon pero kapag binabalikan ko yung pangyayaring yon ay malinaw pa sa aking alaala. Malinaw din ang lasa ng bulok na karne na yon na pinakain sa akin ni Nanay Wengay. Pinilit ko lang ubusin dahil nakatingin ito sa akin at masayang masaya dahil ang akala niya. Matutuwa at masasarapan ako sa pagkain na ibinigay niya. Pero sa totoo lang ay gusto ko nang iluwayon. Bakit nga ba hindi ako nagreklamo noon? Bakit nga ba pinilit kong nguyain ang nanlalagkit na karne habang pilit na hindi humihinga para hindi ko maamoy ang masangsang na lasa nito sa aking bibig bago ko lunukin? Bakit nga ba? Hindi ko rin alam. Siguro dahil maganda ang pagpapalaki nila sa akin at natuto ako na magtiwala na basta kainin kung ano ang nakahain. Nakatingin lang ako at nakangiti kay Nanay Wengay habang kinakain ang ibinigay niyang pagkain. Hindi ko naman kayang sabihin sa kanya na hindi ko gusto ang ibinigay niya dahil tiyak na magdaramdam ito. Hindi pa ako masyadong pamilyar sa konsepto ng panis na pagkain noon dahil bata pa ako. Pero dahil sa amoy ng karne ay parang naramdaman ko na may mali. Ilang beses na rin naman akong nabigyan ni nanay ng panis na pagkain kaya akala na rin siguro ng isipan ko ay normal yon. Nung una sumama ang tiyan ko pero hindi ko yon sinabi sa kanya. Lalong lalo na kay Chang Tess dahil magagalit ito kay Nanay Wengay. Hanggang isang araw ay nasanay na ang aking tiyan sa mga sirang pagkain. Pero iba ang karneng na ibigay sa akin ni Nanay Wengay ng araw na yon. Sumakit ng matindi ang tiyan ko. Nung una ay hindi ko yon sinasabi kay Nanay Wengay. Naglaro pa nga kami noon noong napulot niyang kotse-kotsehan pero noong bandang gabi na ay hindi ko na kinaya pa. Pinagpawisan na ako ng sobra noon. At hindi mapakali kahit na anong posisyon ang gawin ko sa papag. Napansin yun ni Nanay Wengay at nag-aalala akong kinausap. Anak? Ana? Ayos ka lang, Ana? Opo, Nay. Opo. Bakit ka pawis, Ana? Mainit ba? Hindi po. Gusto mo paypay ka ni nanay, Ana? Hindi na po, Nay. Matulog na po kayo. Di ako makatulog kung ganyan, Ana eh. Hindi lang po kasi ako makatulog, Nay. Gusto mo kanta ka ni nanay ng maganda kanta, Ana? Huwag na po, Nanay. Gabi na po eh. Maaga pa po kayo bukas ni Chang Tess. Tubig? Gusto mo tubig? Kukuha kita sa labas, Ana. Huwag na nga po, Nay.
Ano ba kayo? Usap pa kayo ng usap na mag-ina dyan, oras na ng gabi Si Ana kasi, Tess, pinagpapawisan? Paypayan mo. Alam mo namang mahina ang ventilador para sa ating... Ana? Ano nangyari? Ana? Anak? Ay! Diyos ko! Ano ba nangyayari? Huwag ka mamamatay, Ana. Huwag mo masyadong alugin. Buksan mo yung bintana para makapasok ang hangin. Huwag mo hahayaan mamamatay. Anak ko, Tess. Bakit mo naman gagawin yon? Diyos ko! Bakit nalalamig ang katawan ng batang to? Ana! Anak! Gising! Ana! Ano gagawin natin, Tess? Ano gagawin? Pumunta na tayo ng ospital. Iba na ang pawis at pamumutla niya. Dali! Dahil nga sa bulok na karneng pinakain sa akin ni nanay kaya ako sinikmura ng matindi na nauwi sa pagkakasakit ko. Nagkanda utang-utang pa sila para may pambayad sa ospital. Galit na galit noon si Chang Tess dahil sa mga nangyari. Lalo na nung kinausap ako ng doktor sa mga nakain ko. Doon lang nalaman ni Chang Tess ang tungkol sa mga kinukuha ni Nanay Wengay sa basurahan na pagkain para sa akin. Wala itong kaalam-alam dahil ayaw ko rin namang sabihin sa kanya sa takot na makagalitan niya si Nanay Wengay. Pero nalaman pa rin niya. Ilang araw ako nagpagaling sa ospital at hindi ko nakita si Nanay Wengay na dumalaw. Si Chang Tess lamang ang pumupunta para ibigay ang lahat ng kailangan ko. Tinatanong ko noon kung nasaan si Nanay Wengay pero hindi naman nagsasalita si Chang Tess. Bata pa lamang ako noon pero alam kong may problema silang dalawa at ramdam kong tungkol yon sa mga nangyari. Sobrang namimiss ko noon si Nanay Wengay. Habang nagpapagaling ako, namimiss ko yung mga mahigpit na yakap niya, yung mga halik niya sa noo ko. Namimiss ko rin yung lagi siyang may pasalubong na laruan sa akin. Kahit nga madalas talagang sira na ang mga ito nang mapulot niya. Kung meron bang naituro sa akin si Nanay Wengay, yon ay ang makontento at maging masaya sa kung ano ang meron ako. Ramdam ko na sa bawat napupulot nito, pagkain man o laruan o ipit ng buhok, alam kong mahal niya ako. Ramdam ko sa lahat ng ginagawa niya na nanay ko siya. Nanay na talagang ibibigay ang lahat para sa ikakasaya ng anak niya sa paraang alam niyang tama. Nang makalabas na ako ng ospital ay sobrang excited akong makita si Nanay Wengay pero pagka-uwi ko ay wala siya. Sabi ni Chang Tess ay nangangalakal daw. Hintayin ko na lang daw at darating din ito. Ramdam ko pa rin ang pagiging malamig ni Chang Tess kapag si Nanay Wengay ang napag-uusapan namin. Nang sumapit ang gabi ay dumating si Nanay Wengay. Wala silang imika ni Chang Tess noon kaya mas lalo kong naramdaman na may problema nga silang dalawa. At dahil nga bata pa lamang ako noon ay wala akong karapatan at kakayahang makialam sa kanila. Pero nagtataka ako dahil kahit ako ay hindi pinapansin ni Nanay Wengay. Kinausap at nilapitan ko ito pero nilayuan niya ako. Hindi ito makatingin sa akin. Ramdam ko tuloy na parang nakokonsensya ito sa sinapit ko. Noong oras na para matulog ay katabi ko si Chang Tess imbes na si Nanay Wengay. Hindi tuloy ako makatulog dahil mas nasanay ako na kayakap at kausap si Nanay Wengay bago pa kami pumikit. Nakikiramdam ako noon sa paligid. Alam kong gising pa si Nanay Wengay dahil panay ang galaw nito sa tabi ni Chang Tess. Bumangon ako para dahan-dahang lumipat papunta sa kanya. At noong nakita niya yon ay pinigilan niya ako. Doon ay naiyak ako dahil parang hindi na ako mahal ni Nanay Wengay. Parang hindi na niya ako gustong maging anak. Nang marinig nito ang paghikbi ko ay naawa ito
at dahan-dahan niya akong pinapunta sa kanyang tabi at lumabas kami ng bahay para hindi magising si Tiang Tess. Sa labas ng bahay ay niyakap ako ni Nanay Wengay ng sobrang higpit. Umiiyak ito at humingi ng tawad sa akin sa nagawa niya. Ang sabi niya ay hindi na raw mauulit at hindi na siya pupulot ng pagkain sa basurahan. Magtatrabaho na lamang daw ito ng maigi para mabili niya yung mga binibiling pagkain ng mga nanay para sa mga anak nila. Nainggit lang daw kasi siya sa mga nakikita niyang mga nanay na nakakabili ng masasarap na pagkain para sa mga anak nila kapag nagugutom at gusto niyang gawin yon sa akin. Pero kulang siya sa pera kaya naisip niyang tumambay sa mga basurahan ng fast food at restaurant para abangan ang mga tinatapon ng mga customer. Pero sabi niya hindi na raw niya uulitin yon dahil baka mawala pa ako sa buhay niya at hindi niya kakayanin yon. Nang mga panahon na yon, Papa Dudut, ay hindi pa ako aware sa kakulangan ng pag-iisip ni nanay. Basta ang alam ko lang ay nanay ko siya at anak niya ako. Yun lang ang alam ko. Siya yung nanay na handang gawin at handang matutunan lahat ng bagay tungkol sa pagiging ina. Nang balikan ko ang mga ala-alang ito, bigla ko naisip na ang pagiging ina ay wala pala talaga sa pagiging matalino o kung anuman, kundi nasa puso. Pinalaki ako ni Nanay Wengay sa paraang ginamit niya ang puso niya kesa sa utak niya. At dahil doon, alam kong tama ang ginagawa niya. At habang nasa harapan ako ng klase at inihahanda ang sarili ko sa pagpapatuloy ng pagpapakilala ng sarili ko ay bigla akong nautal nang mabalikan ko ang ilang pang naging alaala namin ni nanay habang lumalaki ako. Napansin niyo ng guro ko at tinanong niya kung ayos lang ba ako. Tumango ako at sinabing opo. Muli itong nagtanong kung kaya ko raw bang ipagpatuloy. Muli akong tumango at sinabing opo. Muli kong pinabalik ang aking isipan sa nakaraan para balikan ang panahong lumalaki ako kasama ni Nanay Wengay. Habang lumalaki ako noon ay nagkakamalay ako at mas nauunawaan ko ang totoong kalagayan ni Nanay Wengay. Unti-unti rin ay sinasabi na sa akin ni Tiang Tess ang tungkol kay nanay. Kaya habang lumalaki ako, alam ko na kung ano ang kulang sa kanya at alam ko na kung paano ko siya iintindihin. Madalas papadudot na ako ang nagiging bantay nito dahil hindi na siya masamahan ni Tiang Tess sa pangangalakal dahil nakuha na itong tagabantay ng isang maliit na karinderya malapit sa amin. Kaming dalawa na lamang ni Nanay Wengay ang nangangalakal. Tinuruan na nila ako dati pa, kaya naman wala akong arte sa pagkuha sa mga basurahan na mga pwede pa naming pakinabangan at ibenta. Tumibay na nga rin ang resistensya ko dahil sa mga dumi na nakakasalumuha ko sa araw-araw. Masaya ako na nakakasama si Nanay Wengay at alam kong mas doble ang saya niya na nakakasama niya ako. Sa aking paglaki ay marami akong bagay na naiintindihan habang tumatagal. Alam ko na hindi magiging normal ang buhay ko paglaki at ayos lang yon noong una. Pero noong mas nauunawaan ko na at mas alam ko na ang kailangan ko sa buhay, ay nagsimula akong makaramdam ng kakulangan. Saan nga ba ito nagsimula? Ganito po kasi yon, Papa Dudut. Minsan ay napadako kami sa isang elementary school para mangalakal. Saktong uwian noon kaya marami kaming mga estudyanteng nakita at nakasalubong. Habang nangangalakal malapit sa isang tindahan sa eskwelahang yon, ay pasimple akong nakinig sa usapan ng mga estudyanteng babae na nakatambay sa tindahan habang nagmemeryenda. Amoy na amoy ko ang banana Q na nilalantakan nila. Nakaramdam ako ng gutom pero mas nakaramdam ako ng inggit nang makita ko ang kanilang uniforme. Ang ganda, bagay sa kanila.
Nalungkot ako dahil alam ko na hindi ako makapagsusuot ng ganon. Hindi nga rin ako dumikit sa kanila dahil nahihiya ako na baka madumihan sila. Ang dungis ko pa naman ng araw na yon. Sa totoo lang, sa araw-araw ay normal na ang pagiging madungis ko dahil kayapos ko lagi ang mga basura. Nakinig ako sa kanilang pinag-uusapan habang kunwari ay naghahanap ng makukuha sa basurahan. Hindi ko maunawaan ang mga pinag-uusapan nila dahil puro yon mga naganap sa klase. May ibang nagreklamo dahil nahihirapan sa pinagagawa ng kanilang guro. Samantalang ang iba naman ay tuwang-tuwa dahil mataas daw ang nakuhang grado sa isang subject. Wala akong maintindihan noon talaga sa mga sinasabi nila. Pero gusto ko lang makinig at sa puso ko, gusto kong maranasan ko rin ang mga naranasan nila. Gusto ko rin makapag-aral kahit alam kong imposible yon. Mula noon ay lagi na akong nalulungkot. Lalo na kapag napapadako kami ni Nanay Wengay sa mga eskwelahan. Panay ang tingin ko sa mga lumalabas na estudyante habang bitbit ang kanilang bag at masayang nagtatawanan. Inggit na inggit ako noon. Ang tanging nagagawa ko na lang ay mag-imagine ng ganun din ako. Na estudyante ako at may maganda akong uniforme at bag. Sa una ay natutuwa ako at napapangiti. Pero kapag tumatagal ay nararamdaman kong muli ang lungkot dahil alam kong hanggang doon lang ang kaya kong gawin. Napansin ni Nanay Wengay ang pagiging bugnutin at malungkutin ko. Kaya minsan ay natanong ako nito pero hindi ako umimik. Bukod sa hindi naman niya naiintindihan ang hinaing ko, ay alam ko namang wala siyang magagawa. Lilipas din yon ang sabi ko sa sarili ko. Pero kailan kaya? Dahil habang tumatagal, mas lalo kong gustong maging normal na bata. Gusto kong makapag-aral. Gusto kong maranasan na maging estudyante. Ana? May gusto ka ba, Ana? Wala po. Kanina ka pa malungkot, Ana eh. Okay lang po ako. Baka may sakit ka. Hawak ko nga noo mo. Baka init siya, Ana eh. Hindi po. Okay lang po ako. Di ka naman ganyan kanina. Masaya ka kanina, Ana eh. May naalala lang po ako. Ano yun? Wag na po. Hindi nyo rin naman maiintindihan na eh. Tara na po, baka abutin pa tayo ng dilim dito. Hindi, Ana. Gusto ko sabihin mo problema mo. Ay, bakit? Maiintindihan nyo po ba kung sasabihin ko? Susubukan ng nanay. Ana, susubukan. Ang labo! Tara na nga po! Sabihin, Ana, kung ano problema kay nanay para gawa ako paraan. Wag na nga po! Sige na, Ana. Sige na. Wala nga po! Ana, di ka naman... Gusto kong maging normal na bata. Gusto kong matutong magsulat. Gusto kong matutong magbasa. Gusto kong magsuot ng pulang palda na uniforme sa school. Gusto ko din magkaroon ng mga kaklase na makakasabay ko pag-uwi. Hindi gaya ng ginagawa ko na imbis na lapis ang hawak ko eh. Basura! Basura! Gusto mo yung parang sa school? Tara na nga po! Kalimutan niyo na lang po yung sinabi ko. Bakit ba nagsayang pa ako ng laway? Alam kong naiinis kayo sa mga nangyaring ito at humihingi ako ng tawad. Bata pa ako noon at mas inuuna ko ang emosyon ko. Tao lamang naman ako. Nakakaramdam din ng lungkot at kakulangan.
Alam kong napakasama ng ginawa kong yon kay Nanay Wengay at nakonsensya naman ako pagkatapos. Nang mga sumunod na araw ay hindi muna ako sumama kay Nanay Wengay sa pangangalakal. Ang sabi ko noon ay doon muna ako sa bahay para magbantay at maglinis. Hindi naman ito nagpumilit pa. Alam kong nalulungkot siya dahil nasanay ito nakasama ako pero talagang ayoko munang samahan siya. Ayokong lalong maramdaman na hindi na magiging normal ang buhay ko. Isang gabi ay ginulat ako nito sa pag-uwi niya. May mga dala-dala ito at ginising pa niya ako para ipakita ang mga yon sa akin. Ana? Ana? Gising, Ana? Ano po ba yun, Nay? Gabing-gabi na eh. Ana, mulat mo mata mo para kita mo. Ana? Bukas na, Nanay. Antok na antok pa po ako eh. Hindi, Ana. Ngayon mo ikaw gising. Nay naman eh. Ano po bang... Gusto mo parang school, di ba? Nay! Nay! Saan niyo po nakuha tong notebook at lapis? Nakita ko tapon ng bata sa basura eh. Kinuha nanay. Nay! Nay, wala naman po ako mapagsusulatan pa dito eh. Punong-puno na ng sulat to. Di ko alam, Ana eh. Basta kita ko, sabi mo, gusto mo yan? Sabi nila, notebook daw yan at saka lapis. Diba? Yan gusto, Ana? Diba? Oo nga po, pero... Tapos, ito, binili ko palda, pula sa ukay-ukay. Nay! Di parehas dun sa gamit ng mga bata dun sa School! Oo, school. Pero, kasing haba naman tapos pula din. Diba? Ito gusto mo, Ana? Pero Nay, sana po... Saka ito manok na prito. Saan niyo po napulot yan? Di ba sabi ni Chang Tess, wag na kayong pumupulot ng pagkain sa basura? Alam niyo naman yung nangyari dati, di ba? Di ko to pulot, Ana. Di ko pulot sa basura to. Binili ko to sa labas nung school. Ganito kasi kain nung mga batang nakapula palda eh. Baka gusto mo rin. Pero lamig na kasi, Ana eh. Tsaka liit lang. Sana ayos lang sa'yo to. Ito lang kasi kulang pera, nanay eh. Hindi nga, Panis. Ayos lang po, Nay. Kayo naman po, hindi niyo naman po kailangang bilhin tong manok at saka kunin po tong lapis at saka notebook eh. Gusto ko eh. Gusto ko masaya ka. Kasi lungkot ka lagi. Pagdadaan tayo school, di ba? Oo nga po, Nay. Pero kasi... Kaya kuha ako ganito para masaya na ulit anak ko. Ayoko lungkot ka kasi lungkot ako. Tapos masakit dito sa dibdib ko pag kita malungkot. Parang kurot sa dibdib. Salamat po dito, Nay, ha? Pasensya na. Kung yan lang kaya, nanay, ha? Pag magpera, nanay, dadala kita dun sa school para marami ka pa makuha ganyan. Yung Notebook po. at saka
Lapis. Tsaka bilang kita maraming pagkain na manok para sayaan ako. Salamat po talaga, Nay. Salamat, Ana. Di ka nalungkot. Mahal ka ni Nanay, ha, Ana? Mahal na mahal ko rin po kayo, Nay. Para kong kinurot sa dibdib nang balikan ko ang pagkakataon na yon. Naalala ko pa ang pasirang notebook na wala ng spasyo pa para sulatan at ang pudpud na lapis na alam kong hindi ko rin naman magagamit na panulat. Naalala ko pa ang saya sa mukha ni Nanay Wengay habang tinitingnan naming pareho ang laman ng notebook. Kahit pareho naming hindi maunawaan at mabasa ang mga nakasulat doon. Basta masaya kami ng gabing yon habang naghahati sa pritong manok na binili nito sa akin. Ang paldang pula na nabili nito na malayong malayo talaga sa itsura nung uniforme sa eskwelahan na nakita ko dati. Yon ang pinasuot nito sa akin. Hindi yon kasya dahil sobrang laki nito para sa akin. Pero ngumiti ako at pinaramdam sa kanya na ito ang pinakamagandang palda na naisuot ko sa buhay ko. At nakita ko, Papa Dudut, ang kakaibang saya sa kanyang mata. Dahil nakita niya na masaya ako. Unti-unti ay tinanggap ko na ang katotohanan na ganito na nga ang magiging buhay ko, Papa Dudut. Hindi na ako magreklamo pa dahil masaya naman ako sa piling ni Nanay Wengay at Tiang Tess. Hindi lahat ay nakakakuha ng ganitong klase ng pagmamahal. Lalo na yung galing kay Nanay Wengay. Lagi niyang inuuna ang pangangailangan ko kesa sa sarili niya. Hindi na ako maghahanapan ng iba. Muli na namang bumalik ang saya ko habang kasama si Nanay Wengay. Nagtuloy-tuloy kami sa pangangalakal at madalas nga ay tumatambay kami sa mga eskwelahan at nakatingin sa mga bintana ng mga classroom. Nakikitingin kami sa mga ginagawa nila at sa mga sinusulat sa pisara. Nakikisayaw at nakikikanta rin kami. Hinahayaan naman kami ng mga guro. Hindi naman nila pinagdamot yon at nagpapasalamat ako doon. Hindi namin yon sinasabi kay Tiang Tess dahil baka masamain ito at isipin na masyado akong pinapaasa ni Nanay Wengay sa mga bagay na hindi ko makuha. Ayokong awayin pa niya si Nanay Wengay dahil sa kakarampot na kaligayahan ko. Sa paglipas pa ng ilang buwan, napapansin kong madalas na akong hindi isinasama ni Nanay Wengay sa pangangalakal at madalas na napapansin ko na naglilihim ito sa akin sa kung saan siya nagpupunta. Madalas ay ginagabi pa ito ng husto. Nakakaligtaan na nga rin siya ni Tiang Tess kasi nag-aalala ito dahil pareho naming hindi alam kung saan siya nagpupunta. Napakadelikado pa naman ang mundo para sa mga katulad ni Nanay Wengay. Pinagsabihan na siya na huwag magpagabi sa daanan. Pero umuulit pa rin ito at minsan ay nagalit pa siya. Dahil masyado raw siyang pinakikialaman ni Tiang Tess, gayong alam naman niya ang ginagawa niya. Sana nga ay alam niya ang ginagawa niya kasi kami ay hindi namin alam kung ano ang nasa utak niya. Hindi namin alam ang ginagawa niya at natatakot kami dahil baka mapahamak siya. Hinahayaan namin siya sa ginagawa niya at sa mga pinupuntahan niya. Dahil minsan ay nagwala ito sa galit dahil sa mga pagtatanong namin. Basta pinapaalalahanan lang namin siya na mag-ingat sa mga pupuntahan niya. Minsan sa pag-uwi niya isang gabi ay naabutan ko ito. Dahan-dahan pa itong nagbukas ng pintuan para hindi kami magising. Pero ang hindi niya alam ay hindi pa ako natutulog at talagang sinadya kong huwag matulog para makausap siya. Gulat na gulat ito nang makita ako na nakaabang sa harap ng pintuan sa pagbukas niya.
Pinaramdam ko sa pagtatanong sa kanya na hindi ako okay na buong araw itong nawawala at umuuwi ng alanganing oras sa gabi. Hindi naman ito nakipagtalo pa sa akin. Kung si Changte siguro ang nagtanong ay malamang ay magwawala ito. Pero alam niyang ako ang kahinaan niya kaya humingi ito ng sorry dahil sa ginawa niya. Tinatanong ko siya kung ano ba ang ginagawa niya pero hindi ito sumasagot. Tinanong ko kung kumain na ba siya at ang sabi niya ay hindi pa. Kaya naman binuksan ko ang sardinas na nabili ko kanina para sa kanya. May biskwit pang natira noong nakaraan kaya pinagsama ko na yon para makadagdag sa sardinas. Gutom na gutom itong nilantaka ng sardinas at biskwit. Halos mabulunan ito sa kinakain niya kaya naman ikinuha ko kaagad siya ng tubig. Nang matapos siyang kumain ay sinabi nitong isasama niya ako bukas sa pangangalakal. Natuwa naman ako at matagal ko nang hindi nakakasama si Nanay Wengay sa pangangalakal. Sabay kaming nahiga noon at mahigpit ang naging yakap niya sa akin ng gabing yon. Walang gabi na hindi niya ako niyakap kapag matutulog kami. Pero nang gabing yon ay iba yung klase ng higpit ng ginawa niyang pagyakap na para bang may kinakatakutan nito at sa akin siya kumukuha ng lakas. Kinabukasan ay maaga kaming gumising. Nagbilin lang si Changte sa aming mga gagawin at saka umalis na rin ito. Makalipas ang 1 oras ay kami naman ang umalis ni Nanay Wengay. Naaalala ko pa bago kami umalis ay sinuklay nito ng paulit-ulit ang buhok ko at saka tinalian ng pulang panali. Kumuha din ito ng pulbos at pinahid sa mukha at leeg ko. Ang bango-bango ko ng araw na yon, pinasuot din niya ang pinakamagandang damit na meron ako. Pinulbuhan ko rin siya sa mukha at natatawa kaming pareho dahil hindi pantay ang ginawa kong pagpahid ng pulbo sa kanyang pisngi. Nang lumabas kami ng bahay ay hinawakan nito ng mahigpit ang kamay at saka nagsimula ng maglakad. Alam ko papadudot na papunta kami sa tambakan ng basura sa ikalawang kanto mula sa aming bahay. Pero nag-iba ang direksyon ni Nanay Wengay. Nagtaka ako at nagtanong sa kanya. Ngayon lang namin ginawa ang lumihis ng direksyon para mangalakal. Nay! Saan pa ba tayo pupunta? Magkakalakal tayo, Ana. Pero Nay, lumagpas na po tayo dun sa pupuntahan natin. Hindi naman, Ana. Lumampas na po tayo, Nay. Magsisinungaling pa kayo eh. Di ako sinungaling, Ana. Saan nga po ba tayo pupunta? Basta sunod ka na lang, Ana, Nay, mamaya mapahamak tayo dun sa pupuntahan natin ha. Hindi ko po kabisado dun. Alam ko to, Ana. Alam ko pupuntahan natin. Saan nga po? Mamaya malaman ni Changtes na lumagpas po tayo kung saan lang tayo pwede mga lakal. Hindi mo sasabihin, ha? Kaya di niya malalaman. Saan nga po tayo pupunta? Ang dami na nating nalagpas ng mga basurahan, Nay. Sayang naman po yun, baka maunahan pa tayo dun sa mga bote at saka dyaryo at kung ano-ano pa na pwede nating makuha. Marami pa tayo makikita, tsaka madadaanan na iba. Wala na po tayong madadaanan na iba, Nay. Mukhang wala ng mga kalat at basura dito sa mga dinadaanan natin eh. Hahanap tayo. Ang nanay talaga napakakulit. Oh, bakit po tayo huminto dito? Ana? Anak ko? Bakit po? Mahal na mahal ka ni nanay, ha? Alam mo yon, Ana? Oo naman po. Lagi naman niyo pong sinasabi sa akin yan eh. Ang nanay gusto lang na masaya ang Ana. Alam ko po yun, Nay. Lahat gagawin nanay para sa'yo.
Ana, Nay? Ano po bang... di gagawin, nanay, ang masama. Gusto niya maging ganda buhay, Ana. Nay? Ano po bang nangyayari sa inyo? Bakit po kayo umiiyak? Masayang nanay kasi ikaw anak niya, Ana. Masaya rin po ako kasi anak po ninyo ako. Mahal na mahal kita, anak ko. Mahal na mahal din po kita, Nay. Sunod lang ikaw sa akin ngayon, ha? Di ka magtatanong, Ana, ha? Sunod lang kay nanay. Sige po. Hindi na kami muling nagsalita at nag-usap na dalawa habang naglalakad, Papa Dudut. Pahinto-hinto kami kapag nakakaramdam kami ng pagod. May baon kaming 2 bote ng tubig noon at nilagang itlog ng pugo. Kalagitnaan pa naman ang tanghali noon at sobrang init. Nakakapagod ang paglalakad lalo na't ramdam namin ang init sa aming mga braso. Pero porsigido si Nanay Wengay na dalhin ako kung saan man niya planong dalhin ako. Wala akong kaalam-alam. Sinunod ko ang sinabi niyang huwag na ako magtanong pa at magtiwala na lang. Hindi ako nag-isip ng masama noon sa balak niya. Ang iniisip ko lang noon ay baka may nakita itong magandang pasyalan o kaya naman ay bagong eskwelahan para makakita ako ng mga bagong uniforme ng mga estudyante. Yun lamang ang nasa isipan ko at maling akala ko noon. Sa loob ng halos 3 oras naming paglalakad ay nakarating na kami sa plano ni Nanay na pagdalhan sa akin. Pawis kaming pareho dala ng init ng panahon na sinabayan kami sa paglalakad. Umigpit ang hawak ni Nanay sa aking kamay nang makita na nito ang isang malaking establishmento na kulay krema at puti. Pinigilan ko siya ng akma itong papasok sa loob. Hindi kami pwede doon, sabi ko sa kanya. Baka pagalitan kami lalo na sa itsura namin na hulas na ang mukha. Umiling ito at sinabing ayos lang. Hinihintay na raw kami sa loob. Hindi ko siya maintindihan. Bakit kami hihintayin sa loob? Pinapasok kami ng isang lalaki na mukhang namukhaan si Nanay. Ngayon ko lang nakita ang lalaking ito sa buhay ko. At may mga sumalubong sa amin na mga nakangiting mga babae na marahil ay nasa edad 40 na. Naguguluhan ako dahil hindi ko alam kung paano nakilala ni Nanay ang mga ito. Sino ba sila? Bakit nakangiti sila habang hinihintay ang paglapit namin sa kanila? Gulong-gulo ako pero hindi ko magawang magtanong dahil lang sabi nga ni Nanay Wengay ay huwag akong magtanong. Nang makalapit na kami sa mga babae ay pinaupo muna nila ako malapit sa kanila at para silang nagpupulong. Hindi ko alam kung ano ang pinag-uusapan nila pero ramdam kong may kinalaman ako doon dahil panay ang tingin nila sa akin. Doon ay nakaramdam na ako ng kaba kahit papaano. Eto ba ang madalas na puntahan ni Nanay sa tuwing nawawala ito sa maghapon? Eto ba ang dahilan kung bakit ito ginagabi? Para sagutin ang aking katanungan ay lumapit sa akin ang babaeng sa tansya ko ay pinakamatanda pero ang pinakamabait sa kanila. Inayos nito ang nagulong buhok ko dahil sa pagkalat ng pawis sa akin. At saka sinabing mula ng araw na yon ay doon ako titira. Nagulat ako sa mga sinabi niya. Parang ayokong intindihin ang sinasabi niya. Tumakbo ako papalapit kay Nanay at niyakap ko siya ng dahil sa takot.
Nay, ano po yung sinasabi nila na dito na daw po ako titira? Dito na ikaw tira, Ana. Hindi ko po kayo maintindihan eh. Dito, Ana. Sabi nila, alagaan ka, Inaalagaan naman ninyo ako ah. Bakit po ako dito titira? Hindi po ba pwede na kasama ko po kayo ni Chang Tess dito? Hindi, Ana. Hindi. Iiwan niyo talaga ako dito, Nay? Oo, Ana. Bakit niyo po ako iiwan dito? Ayaw niyo na po ba sa akin? Hindi. Mahal ka nga, nanay. Kaya ka andito, Ana. Hindi ko po kayo maintindihan na eh. Bakit niyo po ako iiwan dito? May ginawa po ba ako masama? Wala, anak. Di ikaw gawa masama. Mabait ikaw, bata, Ana. Alam mo yan. Dahil ba makulit ako? Dahil madami po ba ako kumain? Hindi, anak. Eh bakit nga po? Kasi, anak, mahal ka ni nanay, di ba? Kung mahal niyo po ako, bakit niyo po ako iiwan dito? Kasi anak, dito, ganda buhay mo. Ayos naman po yung buhay ko sa inyo ni Chang Tess ah. Dito, sarap pagkain. Marami kanin daw sila dito eh. Kahit hindi na po ako magkanin, Nay, okay lang po. Dito, may mga laruan daw magaganda. Malaki na po ako. Kahit wala na po akong laruan, Nay, okay lang. Dito, makaka-school ka. Kahit na po, hindi na ako mag-aral, Nay. Okay lang din po. Hindi ayos yun kay Nanay Ana. Kasi gusto Nanay, masaya ka. Maging maganda yung buhay mo. Maganda naman po yung buhay ko sa inyo, Nay eh. Hindi, anak eh. Hindi maganda kasi mahirap lang ang nanay. Basura lang ang hawak lagi. Hindi ka makakapag school kapag basura hawak nanay. Hindi po. Okay lang ako, Nay. Huwag niyo po akong bigay sa kanila. Anak, basta mahal ka ni nanay. Masakit tong dibdib nanay ngayon. Kasi iwan kita dito pero alam nanay, ito maganda sa'yo, Ana. Kasi, Ana, mahal ka, nanay. Gusto, nanay, maging tulad mo yung mga bata sa school. Hindi ko po kailangan yan, Nay. Dito, suot ka nung palda na gusto mo, ha? Tapos, bibigyan ka nila bag. Tapos, mahaba yung lapis. Pwede ka sulat na. Nay! Huwag niyo po ako iwan dito, Nay! Kailangan, nanay, iwan ka para ganda buhay mo, Ana. Mahal ka, nanay. Tandaan mo lagi. Nanay, ako dahil sa'yo, Ana. Mahal ka, nanay.
Wengay, ipapasok ko namin siya sa loob ha. Halika na anak. Huwag niyo po ako iwan dito, Nay! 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 Huwag niyo ako iwan! Nay! Hindi ko napigilang umiyak sa harapan ng klase nang balikan ko ang huling araw na nakita ko si Nanay Wengay. Tahimik ang lahat at hindi alam kung ano ang dapat gawin nang magsimula na akong umiyak. Kahit ang teacher ko noon ay hindi makaimik pero ramdam ko ang simpatya niya sa kanyang mga mata. Kung alam lang nila ang lahat, mauunawaan nila kung bakit bumuhos ang aking mga luha. 10 taong gulang ako nang iwan ako ni Nanay Wengay sa isang bahay ampunan. Ito pala ang paulit-ulit na binabalikan at pinupuntahan ni Nanay noong mga panahong nagtataka kami ni Tiang Tess kung saan siya nagpupunta. Ilang bahay ampunan na rin ang pinuntahan niya. Pero ito lang ang tumanggap at kumausap sa kanya. Hindi siya binigyan ng panahon ng iba niyang mga nilapitan dahil nga sa kanyang kalagayan. Nagmakaawa ito na tanggapin ako para mabigyan ako ng magandang buhay. Nahabag sa kanya ang mga tagapangasiwa ng bahay ampunan na yon at naantig sa kanyang kwento tungkol sa akin. Alam nilang gusto lang nitong ibigay ang makakabuti sa akin. Inayos nila ang lahat para sa pag-transfer sa akin doon. Naalala ko pa na ilang gabi akong sumubok na tumakas para puntahan si Nanay Wengay pero hindi ko nagawa. Ilang beses akong nahuhuli ng mga nangangasiwa doon. Gusto kong maging masama sa kanila para sila na ang kusang magpalaya sa akin. Pero sadyang mahaba ang kanilang pasensya. Pinaintindi nila sa akin na yon ang tahanan ko at balang araw ay makakahanap pa sila sa akin ng mas maganda at maayos na tahanan kapag may balak ng kumupkup sa akin. Ayoko. Sabi ko, ibalik nila ako kay Nanay Wengay pero tumanggi sila. Mas magiging maganda raw ang buhay ko sa kanila. Ayoko. Hindi ako naniniwalang magiging maganda ang buhay ko kung hindi ko kasama si Nanay Wengay at Tiang Tess. Sinubukan nilang ipaintindi sa akin ang sakripisyong ginawa ni Nanay Wengay para maging mabuti ang buhay ko. Pinaunawa nila sa akin, Papa Dudut, na ang planong yon ni Nanay ay isang patunay kung gaano niya ako kamahal. Nahanda niya akong pakawalan para makuha ako ng taong susunod na magmamahal at magbibigay ng magandang buhay sa akin. Sa paglipas ng panahon ay may umampon sa akin. At sila ang nagpaaral at nagpatuloy sa pagpapalaki sa akin. Yung mga gusto ni Nanay Wengay na mangyari sa akin ay ginawa nila. Binihisan, pinakain, binilahan ng magandang laruan at pinaaral. Mga bagay na hindi kayang ibigay ni Nanay Wengay sa akin sa poder niya. Oo, Papa Dudut, naging maganda ang buhay ko sa piling ng mga umampon sa akin. Pero habang buhay kong bibit-bitin sa puso ko ang mga alaala ng naging una kong ina. Araw-araw kong daladala ang mga salita niya. Ang masasaya niyang ngiti kapag nabibigyan niya ako ng laruan na napupulot niya sa basurahan. Kapag nabibilhan niya ako ng mga pagkain mula sa barya-barya niyang kinikita at kapag naipaparamdam niya sa akin, Papa Dudut, na isa siyang ina. Doon ko nakikita ang lubos na kaligayahan niya. Wala na akong naging balita pa sa kanila sa paglipas ng panahon. Pinigilan ako ng mga umampon sa akin na makibalita pa. Iba na raw kasi ang buhay ko. Sila na raw dapat ang buhay ko. Sinunod ko ang gusto nila pansamantala, Papa Dudut, habang nakatira pa ako sa kanila. Pero balang araw, kapag sapat na ang lakas ng loob at pera ko, ipinapangako kong hahanapin ko ang Nanay Wengay ko. Ipinapangako ko na kukunin ko siya at iaahon sa hirap. Pinapangako kong ibibigay ko lahat ng mga pinagkait sa kanya. Pinapangako ko na ipaparamdam ko sa kanya ang pagmamahal ng isang anak.
Sa ngayon ay tutuparin ko na muna ang pangarap niyang maging maganda ang buhay ko at pangako sa susunod, buhay naman niya ang pagagandahin ko. Maraming salamat sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay, forever, Ana. Ano nga ba ang dapat maging basihan para matawag kang ina? Sa kakayahang magsulat, magbasa, bumili ng mga gamit at pagkain para sa iyong mga anak? Sa kakayahang mag-isip ng tama? Ano ba dapat ang basihan? Sa lagay ni Nanay Wenga ay isa siyang ina. Hindi natin may kakaila na kahit marami siyang kakulangan sa buhay, kahit na hindi siya nakakapag-isip ng diretso at hindi maunawaan ang maraming bagay na nauunawaan ng mga normal na tao, ay ginampanan pa rin niya ng buong puso ang pagiging isang ina. At hindi yon pwedeng ipagkait sa kanya. Naging ina siya kay Ana. Naging mabuting ina. Kahit siya ay kakaiba, nagawa niyang pairalin ang pagiging ina gamit lamang ang kanyang puso at yun pala ay sapat na. Hindi pwedeng ibase ang kakayahang mag-isip ng normal para masabing isa kang ina. Isa kang ina dahil pinili mong maging ina. Isa kang ina dahil kaya mong magbigay ng pagmamahal sa anak mo higit pa sa pagmamahal mo sa sarili mo. Isa kang ina dahil kaya mong magsakripisyo. Kaya mong maging malungkot, makita lang na masaya ang anak mo. Isa ka ring ina dahil nagawa mong panindigan ang ibig sabihin ng 3 letra na yan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig na wagas at totoo ay walang halong pagdududa at pag-aalinlangan. At kapag ito'y nahanap mo sa isang tao ay daig mo pa talaga ang nanalo sa loto. Ikaw kabarangay, naranasan mo na ba ang umibig ng wagas? Sa panahon ngayon ay mahirap na raw ang makahanap ng true love. Pero ang tanong ay, hinahanap ba talaga ang pag-ibig o kusa itong dumarating? Paano ba natin masasabi na totoo ang pag-iibigan ng dalawang tao? Yan ang masasagot natin ngayong araw sa ating kwento na pinadala ni Estrella. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Estrella. At sa mga nakaraang araw ay binahagi ko po sa inyo ang kwento ni Sol at Luna, ang dalawang pinakaimportanteng tao sa buhay ko. Taong 1970s noong unang nagkakilala sina Sol at Luna, na noon ay parehong sawi sa pag-ibig. Naging magkaibigan sila, nagkamabutihan at kalaunan ay pumasok sa isang relasyon. Ang pagsasamang nabuo sa pagitan nila ay nakabuo ng isang masayang pamilya na punong-puno ng pagmamahal. 1983 noong pinanganak ni Luna ang kanilang bunso na si Benilda. 3 ang naging anak nila Sol at Luna, Papa Dudut. Sina Amanda, Victor at Benilda na kahit papaano ay napalaki nilang mag-asawa sa pamamagitan ng hirap at tiyaga. Kinailangang tumigil noon ni Luna sa trabaho para mabantayan ang kanyang mga anak na noon ay puro bata pa. Si Sol ang kumayod para sa kanilang pamilya ng ilang taon. Kahit naman papaano ay hindi man mayaman ay hindi nagkulang sina Sol at Luna sa pag-aalaga sa kanilang mga anak.
Pareho silang lumaki sa hirap kaya naman ayaw daw nilang iparanas sa mga anak nila ang kasalatan sa buhay na pareho nilang pinagdaanan noon. Ipinangako nila sa isa't isa na magpupursige silang dalawa para buhayin at ibigay ang mga pangangailangan ng kanilang pamilya, sa hirap man o sa ginhawa. Luna? Luna, gumising ka na dyan. Nandito ka na pala. Anong oras na? Mag-aalas 10 na. Bakit dito ka pa sa sala natulog? Hinihintay kasi kita. Hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako. Yung mga bata, Kanina pa sila tulog. Bakit ngayon ka lang umuwi? nag-imbita yung mga katrabaho ko na kumain sa labas. Ayun, nagkaaya ang uminom. Napasabak ako nang wala sa oras. Kaya pala amoy alak ka? Hindi naman ako masyadong naglasing. Bakit pala kayo kumain sa labas? May nag-birthday ba? Wala naman, pero may maganda akong balita sa'yo. Ano yun? Napromote ako. Talaga? Oo. Kanina lang ako sinabihan. Hindi ko alam na 1 buwan na pala nila kaming sinusubaybayan. Yung boss namin sa factory, nung 1 buwan pa pala nagpasa ng resignation letter niya. Ako yung napili niyang pumalit sa kanya. Kasi ako raw yung marami ng pinagdaanan sa trabaho. Nakakatuwa naman. Congratulations, Sol. Salamat. Nakakaiya naman kung di ko pagbigyan yung mga katrabaho ko kaya lumabas na kami. May rason naman pala kung bakit ka ginabi. Marapat lang din na magdiwang ka. Alam ko kung gaano ang pagod mo sa trabaho. Kaya masaya ako na sa wakas. Napansinan nila ang pagiging tapat mo sa trabaho. Kaya nga eh. Nagulat din ako pero salamat talaga sa Diyos at ako yung pinili nila. Dahil dyan ipagluluto kita. Gusto mo pa bang kumain? Wag na. Bukas na lang para sabay-sabay tayo ng mga bata. O sige, Tara na, matulog na tayo. sandali lang. May sasabihin pala ako sa'yo. Ano yun? Napag-isip-isip ko lang. Paano kung magtrabaho na kaya ulit ako? Paano yung mga bata? Hindi ko naman sila iiwan. Dito ako sa bahay magtatrabaho. Paano mo gagawin yun? Magluluto ako ng mga ulam na pwede nating ibenta sa mga kapitbahay natin. Wala rin naman akong ginagawa rito. Bakit hindi natin subukan? Pwede rin naman. Hindi ka ba mapapagod niyan? Ikaw na nga ang naglilinis dito sa bahay, nag-aalaga sa mga bata. Tapos gusto mo pang magtrabaho? Madali lang naman yung mga gawain dito sa bahay eh. Tsaka mabuti na yung may pinagkakaabalahan ako lalo na't mag-isa lang naman ako rito sa bahay kapag nasa eskwelahan na yung mga bata. O sige, maganda nga yan. Maglalabas ako ng puhunan natin para dyan. Kahit 3 o 4 na putahe lang bilang panimula. Sigurado ako bebenta yan. Masarap ka pa namang magluto. Sana nga. Para kahit papano, may pandagdag tayo ng gastusin dito sa bahay. Para na rin makapag-ipon tayo para sa mga bata. Susuportahan kita basta masaya ka sa ginagawa mo. Salamat. Halika na, matulog na tayo. O sige, halika na. Papadudot unti-unti ay binuo nila Sol at Luna ang mga pangarap nila sa buhay. Mula sa 3 putahe ng ulam ay dahan-dahang lumago ang negosyong yon ni Luna. Nagustuhan ng mga kapitbahay nila ang mga lutong bahay nito. Mabilis na kumalat kung gaano kasarap ang niluluto ni Luna. Kaya naman maging mga katabing barangay nila noon ay nagpupunta pa sa kanila para bumili ng ulam. Sa mabilis na pag-usbong ng kanyang negosyo ay isang maliit na karinderya ang naipatayo ni Luna. Noong mga panahong yon ay nasa grade school na ang mga anak nila Sol at kahit papaano ay masaya si Luna na sabay niyang napupunan ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak at natutulungan ang kanyang asawa sa pagkayod para sa kanilang pamilya. Mabilis na dumaan ang 10 taon.
Naging tahimik at matiwasay naman ang buhay nila Sol at Luna. Wala silang gaanong naging problema dahil pinanindigan nila ang pangako nila sa isa't isa na magmamahalan sila ng tapat at magtutulungang may taguyod ang pamilyang pinapangarap nila. Sa loob ng mga taong yon ay isang bagay ang pinag-ipunan ni Sol para kay Luna. Bilang asawa ay nais ni Sol na bigyan si Luna ng maayos na kasal. Kaya naman kahit natagalan ay sinikap niya itong tuparin sa mismong ika-10 anibersaryo nilang bilang mag-asawa. Magandang umaga. Gising ka na pala. Magandang umaga rin. Halika na, kumain ka na. Kumusta tulog mo? Maayos naman. Napasarap nga eh. Tingnan mo, tinanghali tuloy ako ng gising. Di bale, wala ka namang pasok sa trabaho ngayon eh. Pumasok na ba yung mga bata? Oo, sinundo na sila ni Mang Cardo kanina pa. Halika na, sabayan mo na akong kumain dito. Gusto mo ng kape? Ipagtitimpla kita. Ako na. Kumusta na pala? Nakahanap ka na ba ng gagawa sa ipaparenovate mo sa pwesto? Oo, may nakausap na ako. Sasamahan ko sila mamaya sa pwesto para i-check yung kusina. Tapos ipapaayos ko na rin yung harap ng karinderya. Pwede rin kasi maglagay ng lamesa doon para may makainan yung ibang customer. Mukhang dumadami na talaga ang mga suki mo ah. Madami na talaga. Kaya nga mukhang kailangan ko na rin ng kasama doon eh. Maghanap ka ng kasama mo. Yung pamangkin ni Aling Tessa dyan sa may kanto. Naghahanap yata ng trabaho yun. Talaga? Makausap nga mamaya. Itanong mo, baka pwede siya. O sige, dadaan ako doon mamaya. Ano palang plano mo ngayong araw? Mamamalengke tapos diretso na ako sa karinderya. Ba't mo natanong? Paano kung magpahinga ka rin ngayon? Ngayon? Bakit naman? Sayang yung kikitain eh. May sorpresa kasi ako sa iyo eh. Ha? Anong sorpresa naman yan? Pikit ka. Anong pakulo na naman to, Sol? Pikit ka na. Oh, heto na, nakapikit na. Amin na yung kamay mo. Ayan. Teka, sinusuotan mo ba ako ng singsing? Pwede ka nang dumilat. Singsing nga! Ibinili mo ako ng singsing? Para saan? Anong okasyon? Hindi lang yan basta singsing. Eh ano? Luna, gusto sana kitang pakasalan ulit. Ano? Nagpo-propose ka ba? Oo, alam ko na masyadong mabilis yung nangyaring pag-iisang dibdib natin noon. Gusto ko ngayon, sa simbahan naman tayo ikasal. Sol! Huwag kang mag-alala, matagal kong pinag-ipunan to. Sabi ko sa sarili ko na hindi ako makakapayag na hindi tayo ikasal sa simbahan. Hindi mo naman na kailangan gawin to eh. Pero gusto ko, kaya nga ako nag-ipon eh, para sa araw na to. Kaya tatanungin ulit kita, Luna. Katulad ng tanong ko sa'yo 10 taon na nakakalipas. Gusto mo ba akong pakasalan sa ikalawang pagkakataon? Oo naman, pakakasalan kita kahit ilang beses pa. Kung ano ang kilig na naramdaman ni Luna noong sinagot niya si Sol noong mga bata pa lamang sila, ay ganoon pa rin daw ang kilig na naramdaman ni Luna noong hiningi ni Sol ang mga kamay nito para magpakasal sa ikalawang pagkakataon. 3 buwan ding pinaghandaan ng mag-asawa ang kanilang kasal sa simbahan. Kasamang mga anak, malalapit na kaibigan, katrabaho at pati na rin ang mga dating amo ni Luna na magulang ng namayapa nilang kaibigan na si Patricia, ay muli silang sumampa ng kanilang pagmamahalan sa harapan naman ng Diyos. Pagkatapos ng milestone nilang yon, ay nagpatuloy ang pag-usbong ng pamilya ni Sol at Luna Papadudut. Pinagtulungan nilang palakihin ang kanilang mga anak ng mabuti, may galang at takot sa Diyos. Masasabi ng dalawa na lubos silang pinagpala dahil sa patuloy na pagdating ng grasya sa kanilang buhay. Ang karinderya business ni Luna ay lumago. May punto nga noon na siya ang mag-cater sa mga malalaking events tulad ng kasal at birthday.
Nang mga panahong yon ay naisipan ni Sol na mag-resign na sa trabaho para matulungan ang kanyang asawa sa lumalaking negosyo ng kanilang pamilya. Ang karinderya nila ay lumaki at naging restaurant. Sa pamamagitan ng business nilang yon ay maayos nilang napag-aral ang 3 nilang anak. Lahat sila ay nakapagtapos sa kolehiyo at nakahanap ng kanya-kanyang trabaho. Mabilis na lumipas ang mga taon, Papa Dudut. Hanggang sa hindi nila namamalayang isa-isa nang nagkakapamilya ang mga anak nila. Papa Dudut, na unang nagkapamilya ang panganay nila Sol at Luna na si Amanda. 18 years old lang siya noon nang nabuntis siya ng kanyang boyfriend at ako po ang naging bunga ng pagmamahalan nilang yon. Sa kasamaang palad dahil mga bata pa ay iniwan si nanay ng kanyang dating nobyo. 5 taon nang lumipas ay nakahanap naman siya ng panibagong lalaki na nagmahal sa kanya. Sa edad na 23 ay bumukod si nanay kasama ako at ang naging stepfather ko. Dahil doon ay malimit ko lang noong makita ang Lolo Sol at Lola Luna na pawang nasa edad na 50 anyos na noon. Hindi na po ulit nagkaanak ang nanay Amanda ko. Dahil kalaunan ay napag-alaman nilang baog ang stepfather ko. Yon ang kalimitang rason kung bakit lagi nag-aaway ang mga magulang ko noon. Hindi ko alam kung bakit pero ang pagiging baog ang ginawang dahilan ng stepfather ko kung bakit siya nang bababae. Hindi nagtagal ay nilayasan niya kami at mas pinili niyang sumama sa ibang babae, Papa Dudut. Sa loob ng 10 taon ay mag-isa akong inalagaan ni Nanay Amanda hanggang sa naisipan nitong maging OFW sa UAE. Dahil walang mag-aalaga sa akin ay iniwan ako ni Nanay kina Lola Sol at Lola Luna. 15 years old ako noon, Papa Dudut, nung iwan ako ni nanay. 3 taon siyang nagtrabaho sa ibang bansa bago kami nakarinig ng masamang balita mula sa pinagtatrabahuhan niya. Sol, nakausap mo na ba yung employer ni Amanda? Oo, kakatawag lang nila sa akin. Anong sabi? Kailan makakauwi ang anak ko? Inaayos na raw nila yung mga papeles. Iuwi nila ang mga labi ni Amanda agad-agad kapag na-approve na nila ang lahat. Ay, Diyos ko! Ang anak ko! Ano ba kasi nangyari sa kanya? Ang kwento ng employer niya, nadulas daw siya sa hagdan habang naglilinis. Maayos naman daw siyang bumangon. Hindi naman nabagok o kung ano. Tapos pagkalipas ng ilang minuto, bigla na lang siyang nawala ng malay. Inatake na pala sa puso. Wala ba siyang kasama doon? Dapat itinakbo agad siya sa ospital. Yun naman daw ang ginawa nila. Kaso hindi na raw siya nakaabot sa ospital ng buhay. Ang bata pa niya, Sol. Ang hirap tanggapin. Kalmahin mo muna ang sarili mo. Baka mamaya ay may mangyari din sa'yo kapag hindi ka huminahon. Namatay yung anak natin. Paano ako kakalma? Saka lang ako kakalma kapag nahagkan ko na ulit siya. Kailanman, hindi ko inakala na mas mauuna pa ang anak ko kaysa sa akin. Napakasakit bilang ina. Na ako pa ang maghahatid sa anak ko sa huling hantungan niya. Alam ko. Mahirap para sa isang magulang na makita ang mga anak na mas nauuna pang pumanaw kaysa sa kanila. Masakit pero kung hanggang dun na lang talaga ang ipinahiram na buhay ng Diyos sa kanya, kailangan nating tanggapin yun. Ang hirap lang talaga. Sol, pauwi na natin siya. Oo, nakikipag-ugnayan na ako para maibalik natin siya dito sa atin. Nakausap mo na ba ang mga kapatid niya? Alam na ba nila ang nangyari? Nakausap ko na si Victor kanina. Papunta na sila rito kasama yung pamilya niya. Si Benilda naman hindi pa sumasagot ng tawag. Baka nasa trabaho pa siya. Susubukan ko ulit siyang tawagan mamaya. Sabihan mo siya para makaluwas agad sila.
Manggagaling pa naman sila sa malayo. Oo. Paano pala natin sasabihin kay Estrella yung nangyari? Nakauwi na ba siya? Mamaya pa yun makakauwi galing sa eskwelahan nila. Mga alas 5 na siguro yun makakauwi. Tatawagan ko na rin ba siya? Huwag muna. Hayaan mo muna siya makauwi. Mas magandang malaman niyang balita ng personal. Baka mamaya, kung ano pa mangyari sa kanya sa daan kapag sinabi natin sa kanya na wala na ang nanay niya. O sige, sino ang kakausap sa kanya? Ako na ba? Ikaw na lang. Mas matibay ka. Hindi ko kayang sabihin sa apo natin na nangyari. Iniisip ko pa lang. Naiiyak na naman ako. Sige, ako na lang ang haharap sa kanya pagka uwi niya. Naaawa na talaga ako sa batang yun. 2 beses na iniwan ng tatay. Nalayo sa nanay. Tapos ganito pa ang mangyayari. Nandito naman tayo para sumalo sa kanya eh. Hindi naman natin siya pababayaan. Alam ko naman yun. Nalulungkot lang ako para sa kanya kasi napakabata pa niya para makaranas ng ganitong buhay. Napakabait niyang bata para dumaan sa ganitong klase ng pasakit. Kaya kailangan nating magpakatatag para sa apo natin. Iparamdam natin sa kanya na kahit ganoon man ang kinahantungan ng lahat, nandito tayo na masasandalan niya. Palagi lang tayong nandito na pwede niyang matakbuhan. Kakauwi ko lang galing sa eskwelahan noon, Papa Dudut. Pagod at stress ako noon sa mga requirements ko noong sinalubong ako ni Lolo Sol mula sa labas ng bahay. Inaya niya akong umupo sa tapat habang pinagmamasda naming pareho ang kulay orange na kalangitan. Hindi ko alam kung bakit pero noong mga oras na yon ay nararamdaman ko kaagad ang lungkot sa boses nito. Pinag-usapan namin ang kalagayan ni nanay sa ibang bansa at kung ano ang nangyari sa kanya. Ipinalam niya sa akin na wala na ang nanay ko at para kong sinaksak sa puso noong marinig ko ang mga nangyari, Papa Dudut. Natagalan bago na iuwi ang mga labi ng nanay ko. Pagka-uwi niya sa Pinas ay pinaglamayan namin siya ng 1 linggo bago inilibing. Teenager pa lamang ako noon, Papa Dudut, pero pareho na akong nawala ng magulang. May tatay ako na noon ay may sarili ng pamilya at nanay na binawian ng buhay dahil sa pagkayod sa ibang bansa. Simula noon ay sina Lolo Sol at Lola Luna na ang tumayong nanay at tatay ko. Ipinagpatuloy nila ang pagpapalaki at paghubog sa akin para maging isang mabuting tao. Ako ang naging katuwang nila sa kanilang restaurant at ito ang pangunahing pinagkunan namin ng pag-aaral ko. Nung makagraduate ako ay agad akong naghanap ng trabaho, Papa Dudut. At dahil sa magandang credentials ay agad naman akong nakuha sa trabaho. Nandito na po ako. Oh, apo. Kumusta ang lakad mo? Mano po, Lola? Maayos naman po. May good news po ko sa inyo. Ano yung good news na yan? Nasaan po si Lolo? Nasa likod. Kinukumpunin niya yung lababo. Teka, tatawagin ko. Sol! Sol, halika rito! May balita raw sa atin si Estrella. Ano ka mo? Tinatawag mo ba ako? Ang sabi ko, magpunta ka rito. Kasi may ibabalita sa atin tong apo mo. Nandiyan na ba si Estrella? Sandali, papunta na ako dyan. Oh, Estrella, ano yung balitang sinasabi nitong lola mo? Ang good news ko po sa inyo, nakakuha na po ako ng trabaho. Talaga? Congratulations kung ganon. Sabi ko naman sa'yo, papasa ka eh. Oo nga po, tama po kayo, Lo. Wala ka kasing bilib sa sarili mo. Nung simula pa lang, alam ko na nakukunin ka agad nila. The best ka kaya. Sus, ikaw nga tong kinakabahan para sa apo mo eh. Hindi ah. Basta apo, lagi mo tong isipin. Proud na proud kami sa'yo.
Tama ang sinabi ng lolo mo. Kami ang numero 1 tagahanga mo. Maraming salamat po Lolo Sol, Lola Luna. Kung nandito lang po sana si nanay, sa tingin nyo, magiging proud din po kaya siya sa akin? Oo naman. Noon pa man, proud na sa'yo ang nanay mo. Tama. Manang-mana ka kaya sa kanya. Pareho kayong palaban at madiskarte. Madami mang pagsubok ang pagdaanan. Lagi kayong nakakaraos. Katulad ng lola mo, sobrang dami ng pinagdaanan niyan. Pero lahat ng problemang hinarap niya, nalampasan niya lahat ng yun. Ngayon alam mo na kung kanino ka nagmana. Sa inyo po. Pero may isang bagay po kung hindi namana sa inyo. Ano naman yon? Yung masarap na pagluluto. Kahit anong gawin ko, hanggang ngayon takot na takot pa rin akong humarap sa kalan. Ayun lang. Natrauma na rin siguro ako ng bata ako. Natalsikan lang ng mainit na mantika, ayaw na ulit humawak ng kawali. Isipin mo, hindi ka takot sa dugo pero takot ka sa kumukulong mantika? Oo nga po eh. Nga po pala, may inuwi akong merienda natin. Hulaan niyo po kung ano. Ano yan? Pansit! Amoy na amoy ko eh. Opo, pansit bihon po. Ang talas talaga ng pang-amoy niyo, lo. Ako pa ba? Paborito yung lutuin ng lola mo nung araw. Dapat nagsabi ka na lang para ipinagluto kita ng pansit. Hindi ko na po kayo masusurpresa kapag sinabi ko sa inyo. Kung sa bagay nga naman. Ihahanda ko lang po to para makakain na tayo. Diyan lang po kayo ha. O siya, sige. Tikman nga natin yan kung mas masarap kaysa sa pansit ng lola mo. Aba syempre, mas masarap yung sa akin. Maaga man akong nawala ng mga magulang ay sobrang thankful pa rin ako, Papa Dudut, na nandyan sina Lolo Sol at Lola Luna na sumalo sa akin. Ginabayan nila ako at tinulungang abutin ang mga pangarap ko. Gusto ko noon na bago pa man maubos ang oras nila sa mundong ito, ay makabawi man lamang ako sa kanila. Napapansin ko kasi na habang tumatanda sina Lolo Sol at Lola Luna ay dumadami na rin ang mga nararamdaman nila sa katawan nila. Isang rason kung bakit mas pinili kong maging nurse ay para ako naman ang mag-alaga sa kanilang dalawa pagdating ng panahon. Pagsapit ng taong 2020 ay doon na po nagbago ang lahat. Sa hindi inaasahan ay nag-lockdown ang buong mundo at bilang frontliner ay nalayo ako kina Lolo Sol at Lola Luna. Yun na siguro ang pinakamahabang panahon na hindi ko sila nakitang pareho. Mahigit 8 months rin akong nagstay sa quarantine para hindi ko sila mahawahan ng COVID-19. Mabuti na lamang at sinamahan sila ng pangalawa nilang anak na si Tito Victor. At kahit papaano ay nakahinga ako dahil may kasama sila sa kasagsagan ng pandemic. Yun nga lang, Papa Dudut, sa hindi malamang dahilan ay biglang nahawahan noon ng virus si Lolo Sol. Halos bumagsak ang mundo ko noon noong nalaman ko mula kay Tito Victor na naka-quarantine noon sina Lolo Sol dahil nag-positive ito sa COVID-19. Mabuti na lamang at kakilala ko ang mga nurse na nagbabantay sa kanya. Akala ko noon ay mawawala na sa amin si Lolo Sol dahil karamihan sa mga senior na nahahawahan ng virus ay hindi na nakakaligtas. Pero palaban si Lolo, Papa Dudut. Nilabanan niya ang sakit niya kahit na mag-isa lamang siya. Nakagagawa naman ako ng paraan noon para mabisita siya para kahit papaano ay malaman niyang hindi siya nag-iisa sa laban niya. Labis na nalungkot noon si Lola dahil sa nangyari kay Lolo. Gabi-gabi raw siya noong umiiyak. Matagal na panahon silang nagkahiwalay at dahil sa paghihiwalay nilang yon ay naapektuhan ang kalusugan ni Lola. Palagi raw siyang walang ganang kumain at lagi lamang daw siyang nakahiga at hindi lumalabas ng kwarto. Ayon kay Tito Victor ay natatakot daw si Lola noon dahil alam niyang simulat sa pool, lagi na siyang namamatayan ng mahal sa buhay at hindi raw niya alam kung ano ang gagawin niya kapag kaming dalawa ni Lolo ay mapahamak
ng dahil sa COVID. Halos 2 buwan ding nanatili sa ospital si Lolo bago siya nag-negative sa sakit. Milagro nga raw na nakaligtas siya sa COVID. Siguro'y dahil na rin sa pagmamahal niya kay Lola. Kaya siya lumaban. 2 linggo pa siyang nag-quarantine para masiguradong wala na siyang virus bago siya muling pinauwi sa bahay, Papa Dudut. Lo, good morning! Oh, Apo, nandito ka pala. Mano po, kumusta na po kayo? Maayos naman na ako. Bakit ka nandito? Wala ka bang trabaho ngayon? Wala po. Ako po ang naglakad ng results nyo. Oh, ano raw ang sabi? Makakauwi na ba ako? Negative na po, Lo. Pwedeng-pwede na kayong makauwi. Mabuti naman. Isang araw pa talaga mababaliw na ako sa kwartong to. Wala na akong ibang ginawa kundi magmuni-muni buong araw Protocol po kasi Kailangan makasiguro na wala na talaga kayong virus bago kayo pauwiin. Kung paano ko ba kasi nakuha yung sakit na yan, hindi naman ako lumalabas. Yun nga po ang nakakatakot sa COVID Hindi natin alam kung paano natin nakukuha. Baka siguro yung mga groceries na naiuwi ni Tito Victor, pwedeng may droplets ng taong may sakit. Baka nabahing sila o umubo, tapos na-transfer sa mga bagay-bagay. Basta, huwag nyo na pong isipin yun. Ang mahalaga, magaling na kayo. Mabuti naman kung ganon. Ikaw ba? Maayos ka naman ba sa trabaho? Nakakapagod, nakakadrain, pero kailangan magtrabaho Halos 24 hours na kami nagtatrabaho sa dami ng mga apektado ng sakit na to. Mag-ingat ka. Inumin mo rin yung mga vitamins na ipinapainom sa akin. Ang sabi ng nurse na nagbabantay sa akin, lagi ka raw maghugas ng kamay. Opo, huwag po kayong mag-alala. Alagang-alaga naman po kami sa ospital. Kahit napagod kami, marami pong binibigay sa aming vitamins, alcohol at kung ano-ano pa. Kumakain ka naman ba? Parang pumayat ka. Kumakain naman po ako. Alagaan mo yung kalusugan mo. Sobrang hirap magkasakit. Opo. Ikaw ba ang maghahatid sa akin sa bahay? Hindi po, tinawagan ko na po si Tito Victor. Siya po ang magsusundo sa inyo. On the way na po siya. Yung lola mo, kasama ba siya sa magsusundo? Naku, hindi po. Mahirap palabasin si Lola ngayon. Baka siya pang sumunod na mahawaan. Basta po, kapag nakauwi na kayo, wag na muna kayong labas ng labas ha. Nag-aalala ako sa lola mong yun Ang hirap daw pakainin. Matigas ang ulo. Namimiss na daw po kasi kayo Araw-araw daw siyang nag-aalala sa kalagayan nyo. Hindi naman ako makatawag mula rito kasi ang hina ng signal. Oo nga po Kaya bumawi na lang po kayo kay Lola pagka uwi ninyo. Si Tito Victor po tumatawag. Sandali lang po ha. O sige. Hello Tito? Nandito na po kayo? Sige po, bababa na kami ni Lolo. Lo, nandito na yung sundo nyo. Ready na ba lahat ng gamit nyo? Oo, kaninang umaga pa nakaayos ang lahat. Sige, tara na po nang makauwi na kayo. Amin na po yan, ako na pong magbubuhat ng gamit ninyo. Salamat. Ikumusta nyo na lang po ako kay Lola. Sabihin nyo sa kanya na kumain siya ng marami at mag-take din ng vitamins ha. Makakarating. Ikaw ba? Kailan ka makakauwi? Wala pa pong kasiguruhan Ayoko rin naman pong pauwi-uwi galing sa ospital kasi mas lalong risky. Konting antay na lang po, malalampasan din natin to. Sana nga maawa na ang Diyos sa atin. Halika na po. O sige. Kahit papaano ay mabilis din namang nakabawi si Lolo Sol sa kanyang kalusugan. Doble kayod ako noon Papa Dudut para mabantayan sina Lolo at Lola at para hindi na maulit ang nangyari. Kung noon ay nakabalik na sa dati si Lolo, si Lola naman ay kapansin-pansin ang pagbabago nito. Bumaba ang timbang niya at nag-iba na ang pakikitungo niya sa mga tao. Para bang malaki ang naging epekto ng paghihiwalay nila ni Lolo dahil sa mga nangyari.
naging makakalimutin si Lola Luna, Papa Dudut. Dahil siguro ilang buwan din siyang nanatili sa bahay at walang masyadong nakakausap. Nagsara ang restaurant nila kaya wala din siyang pinagkakabalahan ng mahabang panahon. Ang malala ay nawalay pa sa kanya si Lolo noon kaya siguro ay maraming nabago sa kalusugan ni Lola. Nung una mga simpleng bagay lamang ang nakakalimutan nito. May pagkakataon noon na sa halip na suka ang ilagay sa niluluto niya ay toyo ang naibubuhos nito. May panahon din na lagi siyang nakakawala ng gamit o di kaya ay nagsasaing siya nang wala sa oras. Papa Dudut, mas lumala pa ang sitwasyon ni Lola Luna sa puntong minsan ay nakakalimutan na niya ang mga pangalan namin. Akala namin noon ay humihina na ang memorya niya dahil tumatanda na ito pero nung ipatingin namin siya sa doktor ay napag-alaman naming meron na pala siyang demensya. Si Lola Papa Dudut. Sol! Sol, nasan ka? Tulungan niyo naman ako! Nasaan na ba kayo, Sol? Lola? Lola, nandito na po ako. Ano pong ginagawa niyo dito sa likod bahay? Tulungan mo ko. Hindi ko alam kung nasan yung bahay namin. Hindi ako makauwi. Nandito po kayo sa bahay, Lola. Hindi! Hindi ito yung bahay namin eh. Anong nangyari? Sino yung sumisigaw? Si Lola po. Sol, nandyan ka lang pala. Saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita hinahanap. Mag-isa lang ako rito. Nandun ako sa harap ng bahay. May inaayos ako. Anong ginagawa mo rito sa likod? Hinahanap ko yung kubeta. Hindi ko alam kung nasaan. Lola, kung kailangan niyo po ng tulong, tawagin niyo po kami para masamahan ka namin. Nasa loob po yung CR. Samahan ko na po kayo. Ayokong pumasok dyan. Bakit po? Alam mo ba kung kaninong bahay yan? Baka mamaya magalit pa yung may-ari. Lola, bahay po natin to. Dito po kayo nakatira. Hindi ganitong bahay namin. Bahay natin to, Luna. Halika na sa loob. Ako na ang sasama sa'yo. Hindi natin to bahay. Bakit ba mas magaling pa kayo sa akin? Halika na, Sol. Umuwi na tayo. Lola, sa tingin niyo po, nasaan po ba kayo ngayon? Aba, malay ko. Nagising na lang ako na nandito ako. Nasaan na ba tayo? Nandito nga tayo sa bahay. Bahay mo to. Tayo ang nagpatayo nito. Hindi mo na ba maalala? Ako ba'y pinaglololoko mo, Sol? Paano tayo magkakabahay ng ganito kalaki? Mahirap lang tayo. Pinag-ipunan natin tong bahay na to. Tayo mismo ang nagpatayo nito para sa mga anak natin. Sandali. Nasaan na pala yung mga anak natin? Nasaan na si Amanda? Si Victor baka lumabas na naman yun ng bahay, ah? Lo, uminom na po ba siya ng gamot? Hindi pa. Mamaya pa dapat siya iinom. Lumalala na yata yung demensya ni Lola. Hindi na niya maalala na dito siya nakatira. Teka, sandali. Anong ginagawa mo, Luna? Iihi ako. Kanina pa ako naiihi eh. Huwag ka dyan. Nasa loob yung... Hayaan niyo na lang po. Ako na lang pong maglilinis nito mamaya. La, okay na po ba? Kung tapos na kayo, pumasok na po tayo sa loob. Sino ba kasi ang may-ari ng bahay na to? Bakit tayo nandito? Bagong bahay ba to nila, Patricia? Opo, bahay po nila to. Gusto niyo po bang tignan sa loob? O sige, nasan ba si Patricia? Gusto ko siya makausap. Luna, matagal nang patay si... Lo, hayaan mo na lang po. Sa mga ganitong sitwasyon, ang dapat nating gawin, sabayan na lang natin si Lola. Hindi natin malalabanan kung anong tumatakbo sa alaala niya ngayon. Natatakot lang ako. Paano kung isang araw, hindi na rin niya ako maalala? Hayaan niyo po. Babalik din po ang mga alaala niya kapag nakainom na siya ng gamot niya. Ano la? Pasok na po tayo? O sige. Hanggang ngayon ay wala pa ring lunas para sa demensya, Papa Dudut.
Pero may mga available naman pong mga gamot para makatulong sa sintomas nito. Simula noon ay nanirahan na si Tito Victor kasama ang pamilya nito sa bahay para mabantayan nila si Lola tuwing nasa trabaho ako. Tinuruan ko sila kung ano nga ba ang dapat gawin para hindi lumala ang sakit ni Lola. Kapag wala ako sa trabaho ay ginagawa ko naman ang lahat para matulungan si Lola na gawin ang dating routine niya sa araw-araw. Tulad ng pagwawali sa harapan ng bahay tuwing umaga at pakikinig ng Barangay Love Stories tuwing tanghali. Sinasamahan ko rin siyang magluto at manood ng teleserye sa gabi. Minsan hinahayaan ko siyang magkwento tungkol sa nakaraan niya. Paborito niyang ibinabahagi sa akin ang mga araw na magkasama sila ni Lolo Sol. Naikwento rin niya sa akin ang first love niyang si Manuel at ang best friend niyang si Patricia na pareho nang sumakabilang buhay. Hindi rin siya iniwan ni Lolo Sol na laging nasa tabi niya saan man ito magpunta. Sa loob ng sumunod na 3 taon ay hindi na namin napigilan pa ang paglala ng sakit ni Lola. Pero kahit ganoon ay sinika pa rin namin siyang bigyan ng komportable, tahimik at masayang buhay, Papa Dudut. Papa Dudut, taong 2023 na siguro ang isa sa mga pinakamalalang taon para sa akin. Ang mga oras na ito ay hindi na makalabas ng kwarto si Lola. Hindi na niya kami kilala noon. Nakahiga na lamang siya sa kama at palagi nakatitig sa kisame ng kanyang kwarto. Nakasuot na siya noon ng diaper at araw-araw na siyang hinahainan ng pagkain sa kanyang silid. Kahit ganoon ay nanatili si Lolo Sol sa tabi ni Lola. Doon na sila mismo sa loob ng kwarto sabay na kumakain. Kahit na hindi siya maalala nito ay araw-araw na ikinekwento ni Lolo kay Lola kung paano ang naging buhay nila noong malakas pa sila. Para mabantayan ng maayos si Lola Luna ay isang helper ang kinuha ni Tito Victor para magbantay kay Lola 24/7. Busy na rin kasi siya noon dahil sinusubukan niyang isalba ang restaurant business nila Lola na nagsara noong pandemic. Papa Dudut, nakakadurog ng pusong makita na ang babaeng nagsilbing ina. Noong ako'y naulila ay hindi na katulad ng dati. Wala na ang dating mga ngiti sa mata ni Lola habang nakaharap sa kalan at nagluluto ng sangkaterbang ulam. Wala nang mga kwentuhan namin bago matulog tungkol sa masasayang alaala niya noong dalaga pa lamang siya. Hindi na nito nadidiligan ang mga halamang kinokolekta niya sa nagdaang taon. Hindi na niya nasusubaybayan ang paborito niyang palabas sa TV. Minsan ay napapaiyak na lamang ako habang pinagmamasdan ko si Lola na mag-isang nagsasalita habang binabalikan ang nakaraan sa kanyang alaala. Lola? Hello, Lola. Kumusta na po? Maayos naman. Ikaw ba yan, Amanda? Nasaan ang tatay mo? Ako po to, si Estrella. Sinong Estrella? Ako po yung apo nyo, yung anak ni Amanda. May anak na si Amanda? Kailan pa? Matagal na po. Halika, tulungan ko na po kayong bumangon. Kaya niyo po bang umupo? Sige. Aray ko. Alalayan mo ako, iha. Kasi masakit na tong likod ko. Sumandal na lang po kayo rito sa unan. Papalitan ko lang po tong diaper nyo ha. Tapos pupunasan ko po kayo ng maligamgam na tubig. Nasaan ba si Sol? Nagluluto po ng hapunan. Gutom na po ba kayo? Oo eh. Ano bang ulam? Nagluluto po si Lolo ngayon ng pork and beans. Antayin nyo na lang po. Dadalhin niya po dito yung pagkain tapos sabay-sabay po tayong kakain. Ikaw na ba yan, Apo? Ang laki mo na pala. Naaalala nyo na po ako? Oo naman. Bakit naman kita makakalimutan? Kamukhang kamukha mo ang nanay mo. Pareho kayong maganda.
Sa'yo po kami nagmana ng ganda eh. Sayang, hindi mo naabutan si Patricia at Manuel kanina. Naipakilala sana kita sa kanila. Sino po? Si Patricia, yung kaibigan ko. Tsaka si Manuel na manliligaw ko. Lola, si Patricia po at saka si Manuel, matagal na po silang patay. Anong pinagsasasabi mong bata ka? Matakot ka nga sa lumalabas dyan sa bunganga mo. Kumato ka sa kahoy at baka magkatotoo pa yan. Paano sila patay? Kausap ko lang sila kanina. Teka, nasaan na nga ba sila? Hindi man lang sila nagpaalam sa akin. Ano po bang pinag-uusapan niyo, Lola? Nangumusta lang sa akin si Patricia. Namimiss na daw niya ako eh. Hindi ko alam kung saan yun nagpunta at ang tagal niyang hindi nagpakita sa akin. Mabuti naman po at maayos pa rin ang lagay nila ngayon. Oo, wala silang ipinagbago. Pareho sila ni Manuel na hindi tumanda. Nakakatuwa nga eh. Parang ngayon lang ulit kami nagkita-kita. Si Lolo Sol po ba? Naaalala niyo pa siya? Oo naman. Bakit ko siya makakalimutan? Asawa ko yun. Opo, tama po kayo. Asawa niyo po si Lolo Sol. Nasaan na nga ba siya? Gusto niyo po tawagin ko siya? Nandyan na po pala siya. Gutom na ba ang lahat? Nandito na ang pagkain. Saan ka ba nang galing? Kanina pa kita hinihintay rito. Dalian mo na makapunta na ako sa karinderya. Baka hinihintay na ako ng mga suki ko ron. O sige, kumain na tayo. Estrella, ihanda mo na tong pagkain ng lola mo. Sige po. Lo, ang saya ko ngayon. Alam niyo po kung bakit? Bakit? Kasi po, naalala na ako ni Lola. Tinawag niya akong apo. Mawala ka man sa isipan niya. Tsak ako na kailanman, hinding-hindi ka mawawala sa puso ng lola mo. Halika na, kumain na tayo. Huwag ka nang umiyak dyan. Paiiyakin mo rin ako eh. Papa Dudut, March 15, 2023, namatay si Lola Luna. Si Lolo Sol ang unang nakakita sa kanya. Bumangon siya ng maaga noong araw na yon para ipagluto ng agahan si Lola. Pero pagbalik niya sa kwarto ay saka lamang niya napansin na hindi na pala ito humihinga. Namatay siya sa kanyang pagkakatulog, Papa Dudut. Tahimik, mapayapa at may ngiti sa kanyang mga labi. Naalala ko pa rin hanggang ngayon ang huling gabi na magkakasama kaming tatlo 8:00 na noong binibihisan ko si Lola. Bigla siyang naging madaldal at nagulat nga ako noon dahil bigla niya kaming naalala. Imbes na matulog ng maaga ay nakipagkwentuhan kami sa kanya dahil noon lamang ulit siya naging aktibo. Para nga siyang walang sakit noon, Papa Dudut. Nagbalik tanaw kami sa mga masasayang pangyayari sa buhay namin noon. Naikwento pa nga niya ang tungkol sa pag-amin niya noon kay Lolo Sol sa kasagsagan ng bagyo habang nasa bubungan sila ng isang bahay. Sobrang saya ko ng time na yon, Papa Dudut, dahil puro tawanan lamang kami. Ginamit ko ang chance na yon para magpasalamat sa kanya sa lahat ng sakripisyong ginawa niya para sa akin at sa nanay ko. Sinabi ko sa kanya na sobrang proud ako dahil inabot niya ang mga pangarap niya para sa sarili niya at sa kanyang pamilya. Pumikit siya ng gabing yon na masaya at may ngiti sa mga labi hanggang sa hindi na po siya dumilat, Papa Dudut. Lo, okay lang po ba kayo? Oo, okay lang ako. Gusto niyo po bang umuwi na tayo para makapagpahinga na kayo? Dito na lang muna tayo sa sementeryo. Gusto ko munang samahan ng lola mo. Hindi po ba kayo napagod sa libing? Hindi ko pa ramdam ang pagod ngayon. Mas nangingibabaw pa rin yung sakit ng pagkawala ng lola mo eh. Alam ko po yung nararamdaman niyo, Lo. Ako man hirap pa rin akong tanggapin na wala na si Lola.
Kung pwede lang sana na dito na ako tumira gagawin ko. Lo, Di ko pa kayang iwan ang lola mo, Estrella. Nangako ako sa kanya Sinabi ko sa kanya na di ko siya iiwan. never nyo naman po siyang iniwan eh. Simula noon hanggang ngayon, lagi kayong nasa tabi ni Lola. Hindi nyo siya pinabayaan. Pero kahit na, parang hindi ko alam. Paano ko nagagawin ngayon yung parte ko bilang asawa niya kung wala na siya? Isipin na lang po natin na nasa masayang lugar na ngayon si Lola. Opo, masakit na wala na siya sa tabi natin. Pero hindi ba mas panatag na ang loob natin na nakakapagpahinga na siya? Na wala ng paghihirap? Mamimiss ko ang lola mo. Sobra. Ako rin po. Ang daya niya. Hindi man lang siya nagpaalam sa akin. Ni hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanya. Parang kalahati ng pagkatao ko nawala nung namatay ang lola mo. Paano ko ngayon naharapin ang kinabukasan nang wala siya? Parang wala na akong rason pa na manatili rito Lo, wag niyo naman pong sabihin yan. Parang gusto ko na ring sumama sa kanya. Wag naman po. Paano naman po ako? Mawawala na naman po ako ng magulang? Pasensya ka na. Hindi ko pa rin talaga matanggap Naiintindihan ko po kayo. Nalulungkot lang ako na para bang unti-unti nang nabubura sa mundong to yung mga alaala namin. Yung mga kaibigan namin, kamag-anak, kakilala, isa-isa na silang nawawala. Yung panahon namin noon, napapalitan na ng bagong henerasyon. Nakakalungkot na wala na akong makausap tungkol sa masasayang nakaraan namin. Hanggang alaala na lang talaga ang lahat. Hindi po mabubura ang mga alaala ninyo ni Lola. Alam niyo po kung bakit? Kasi pinasa niyo na sa akin yung kwento niyong dalawa. Hindi ko man nasaksihan yung kabuuan ng pinagdaanan ninyo. Napakinggan ko naman ang magandang kwento niyong dalawa. At yung naging buhay niyo, makatitiyak kayong ipapasa ko rin to sa mga magiging anak ko. Na minsan, may isang dalaga at binatang pinagtagpo ng tadhana. Nagmahalan at bumuo ng isang masayang pamilya na siyang dahilan kung bakit kami nandirito ngayon. Maraming salamat, Apo. Ako po ang dapat na magpasalamat sa inyo, Lo. Dahil kayo ang nagsilbing inspirasyon ko sa buhay. Sa ngayon ay nananatili pa ring masigla si Lolo Sol. Isang taon na simula noong nawala si Lola Luna pero hanggang ngayon, hindi pa rin kami nakakapag-adjust sa pagkawala niya, Papa Dudut. Hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang bakas niya sa mga puso namin. Ganun pa man ay patuloy pa rin kami sa pagsusumikap at paggawa ng mga bagong alaala sa ngalan niya. Papa Dudut, isa kayo sa mga nagbigay saya kay Lola Sol sa panahon ngayon. Paborito niyang tambayan ang veranda ng bahay namin, dala ang kanyang pananghalian at bitbit ang isang lumang radyo. Doon ay araw-araw siyang nakikinig sa Barangay Love Stories. Yun na raw kasi ang tanging paraan niya para alalahanin si Lola Luna. Tuwing nakatingin siya sa maaliwalas na kalangitan, ay nai-imagine daw niya na kasama niya si Lola mula sa langit at nakikinig sa programa ninyo. Yun na kasi ang nakagisna nilang libangan bilang mag-asawa. Kaya ako nga po naisipang magpadala ng sulat sa inyo para naman maibahagi ang kwento ng lolo at lola ko. Sila ang patunay na ang pagmamahalang wagas ay kayang lagpasan ang anumang pagsubok sa buhay. Papa Dudut, lubos po akong nagpapasalamat sa inyo dahil pinagbigyan ninyo ang napakahabang kwento na ibinahagi ko sa inyo. Tiyak akong matutuwa si Lolo kapag narinig niya ang sarili niyang kwento sa programa ninyo. Bilang nandito na lang din po ako ay gusto ko pong ipag-shout out ang #1 listener ninyo. Walang iba kundi ang aking Lolo Sol
pati na rin ang mahal kong si Lola Luna. Ito na po ang wagas ng aming kwento. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Estrella. Lahat po tayo ay pangarap na makasamang tumanda ang taong pinakamamahal natin. Sa panahon ngayon ay mahirap na itong maranasan, pero hindi naman po ito imposibleng makamit. Ang kailangan mo lang ay maging tapat sa iyong minamahal para ikaw at ang iyong minamahal ay sabay na tumanda. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.